Kung pupunta kayo dito sa floating market, ito ang makikita mo mga tanawin dito. Yung mga signboard nila. Yan. O, yan. Floating market, Damluin, sa Duwak. Yan. Dito ang kanilang mga booting. Marami ang makikita mo mga paligid, yung mga ginagista nila. Kanilang mga product. Ganda dito, oh. Ito na ako floating market. So, dito kami sa floating market. So, kung dito ang kanilang mga sari-sari mga produkto. Both side ng ilong, mayroong mga tindahan. Mga maliit na tindahan. So, dyan mo makikita yung mga iba't ibang mga produkto. Both side ang kita ng ilong. Iba't ibang mga produkto. Ganda-ganda dito. So, dito ang magkikita ng mga tao dito busy. Kahit matanda na, mayroong trabaho. Sila nag-tigil ito ang buhay. Kita ko dito yung sobrang edad pa sa akin, presidente natin. Mayroong nag-ano dito cooperate ng bangka na mas matanda pa sa akin. Yan, nadana namin yung ganun na. Hindi mas masyado ng trabaho kasi gano'n pa lang. Yung iba may motor, yung iba wala. Ang aking paniwalang tingin ay yung mahabang oras, walang motor yung bangka. Bugsay lang, bugsay. Yung limited siguro yung oras, yun ang may motor. At sa amin, parang mahina yan. Mabagal yan ang aming pag-inom. Kasi bugsay lang eh. Tawag sa atin dyan, bugsay. Ganyan lang. Pero mayroong mga bangka na may motor sa kulit. So pabalik na kami doon sa aming pinanggalingan. Nauuhaw na kami. So wala na namin dyan ng agabinta ng buko ice cream. Bibili kami para maano yun tawag ito po kasi mas malayo yung punta namin kasi 1 hour yung kinuha namin ulan. Now this is buko ice cream. Masarap. Masarap ang buko ice cream. Coconut pancake.